Okay mga katanski, so uh, dito pa ako ngayong mga katanski sa baybayin namin mga katanski. So nakita nyo yan mga katanski, isang puno ng miyapi. So sa pagkalam ko mga katanski, sa sabi-sabi ng mga tao dito, naninirahan dito. So dito sa baybayin mga katanski, itong bahay na to na pagmamahari nila ni uh, Mr. and Mrs. Nado and uh, Yulita Alonso, sila yung pinakauna nakatira dito sa baybayin at saka yung mga sanao ng mga tao na ano, sabi nila mga 200 years na ito mga katanski. So mayroon tayong tao dito na ma-interview ang mga katanski, kung ilang tao na talaga ito. Inyapi. So mga katanski, sasabi-sabi pa ng mga tao dito na itong bahay na nakatira dito. Nung una silang nakatira dito ay may uh, kababalaghan silang nakita na pag, halimbawa paggabi mayroong makita silang uh, parang amoy ng sigarilyo na yan at minsan may makita silang pang may malaking tao parang kapri daw na nakapatong dito sa malaking uh, miyapi miapi so yan oh. kung uh, makita natin mga katanski ay uh, yung kanyang puno ay sa ilalim o oh, tingnan nyo uh, parang ano na na <coughs> na uh, oh. Wala nang laman sa loob, yan. 200 years na daw ito. yan, oh. Yan o. Oh. So, para kahit yung, kahit ta, kita tayo na tao, pag pumasok dito sa loob, ay kasya-kasya uh, mga kataski. Uh, makapal itong ano, mga, ano niya, mga sanga. O, oh. nasira lang yan yung bagyong Yolanda. Yan. <coughs> oh. Nasira nung bagyong Yolanda, kaya ganito na yung nangyari. Ya, yeah, wala na. Oh. So, mayroon tayong, uh, ito talaga yung bahay. Yan, yung, yung, yan, yan si Yulita yung matanda na. At ito yung kanyang anak na sir. Ah, uh, ito si Sani. <coughs> Mga unsang tuiga mo na tira dire sir sa baybayin, sir. Ano to? 19 Mga unsang tuiga ka ya? <coughs> So mga 1997 daw siguro sila nakatira dito so malaki na ito sa sabi ng ni Sunny sabi ng kanya mga lolo sa mga lolo at mga lolo <coughs> wala na mga 200 years na daw itong uh, puno ng miyapi <coughs> yan saksi saksi uh, totoo ba yan Sir Sunny na noong paggabi paggabi mga anong oras kaya mapansin kayo na may maamoy na mga parang tabako <coughs> Alas dos, araw. Alas dos ng madaling araw. Tapos may makita kayong parang may nagsindi ng sigarilyo. <coughs> oh, may, may apoy. May apoy. <coughs> ah. So dito daw nila mapansin may nakabatok daw na parang tao na nagsigarilyo. Parang kapre daw, malaking tao, iba itim. Kaya medlang natakot sila kaya ito may mga kabalagahan pala dito na nangyayari sa puno itong uh, miyapi. So So, ngayon, wala na silang napansin simula nang dumating si Bagyong uh, Yolanda. Wala na silang napansin, mga katanski. So, kakaiba talaga. Mga, di lang, isang bisis. Mga ilang bisis kaya yan? Palagi ba yan? Gabi-gabi uh, o anong araw? Mga magdako sa buwan. Ah, pag malaki yung buwan. Ah, ganun ba? Ano ba makikita nyo? Tao na malaki? Ay, apoy lang. Ah, apoy lang. Ah, apoy lang. Ano daw makikita nila dito sa puno? Dito sa ibabaw ng puno ng uh, miyapi? So itong Miyapi kay parang landmark na ito dito sa aming bayan dito sa uh, dito sa aming barangay sa Barangay Makaryo. Ah uh, pinaka nila pa pinakamakaraan na uh, puno ng mangroves na so, tinatawag na Miyapi. Yan oh. So may mga kababalaghan pa lang nangyayari dito. Okay kasi ano baka may mga nakatira dito. So ngayon uh, Sir Sani wala na kayong napansin na mayroong mga kababalaghan dito. Wala na. Ah, wala na. Baka nung bagbag yung Yolanda ay eh, wala na. Pinalid na yung mga inkanto dito siguro. <coughs> so, yun lang mga katanski. O, may araw pala dito. O, makakatakot pala dito. <coughs>